Vlogger ka ba? Ang galing! Rapunzel! It's another Saturday kaya pupunta kami ngayon sa isang castle ruin dito sa Austria. So, let's go! Kasama namin yung isa naming friend. Tunduin na natin siya. Motivated para... Ayan na yun. Ayan na siya! Sino yun? Kanina ka pa? Ayos lang. Naka-vlog ka na ba? Bakit parehas kayo ng jacket ni Nico? Ano kayo, kambal? Oo, no? Saan siya nainip? Akin yan! Ah, pre! Oh, ito si Katoy. So ayan yung mga tatlong itlog. Ako kasama nila. Dito ako sa Ottenstein. So I think ako magiging videographer. Bababa muna tayo. Kasi parang meron ata dito chokoy. Vlogger ka ba? Hindi naman. Okay. Vlogger ka ba? Hindi din. Vlogger ka ba? Hindi nga. Ako yung nagfi-film eh. Style pinagaganda nila. Hinire ako. Pero maganda kasi talaga sa loob. This is what naman na abat. If you camera girl, like for sa kanila tatlo. So, yun ang daan. Ay, hindi pala. Dito pala yung daan. Dito daw yung daan. Tapos na. Siguro mga isang oras. So, right. Let's go. Dito pa rin kami. Hindi pa rin kami nakakalayo kasi alam mo naman tayo eh. Kailangan natin for the gram. May nagka-camping ka. It's time to fly. Merong muffin dito mga brother. Cheeseburger. Hamburger na pala. So, pahinga muna. Alright. Kain po tayo. Sarap niyan. Tapos na yung break namin. Pupunta na kami sa castle. Yung ka-date mo in the future, saan mo siya dadalhin? Parang ganito. Ganito daw ang gagawin nila eh. Pag nagpunta sila dito. Ano yung tanong mo na? Sige. Tatanungin ko siya. So guys, tatanungin ko na si Rickson. Yung ka-first date mo, saan mo siya dadalhin? Sa resto? Sa park? O saan? Walang restaurant ngayon, lockdown tayo. Kung hindi lockdown. O saan nga? Hindi ko alam kasi wala pa namang ka-date eh. Hindi mo alam kung saan. Hindi ko pa alam. So, okay. Hindi daw niya alam. So, medyo boring yung kausap ko. Hindi pa YouTube ready. Walang antbot. Try ulit natin mamaya pag ready na siya sumagot.
Ah, lamig! Ano kaya yung pagka mainit? Kaya pati. Hindi, nagbukas na ako. Beng, beng, beng. Sino? Oo. Tatanungin ulit natin si Rickson. Excited na ba kayo? Kaya mo yan. Sa oras namin na guys, pahinga muna kami dito tapos kuha lang kami mga drone shot. Magti-tiktok muna tong dalawa. Alright. Oh. TikTok time. Alright, let's go! Ang galing! Akala ni Rickson, hindi ko na siya tatanungin kung sino yung pag may ka-date siya, kung saan niya i-date si girl. Tatanungin ko siya, bis sabihin niya sa akin kung saan. Hindi mo ginamit. Wala kang You first. Kung ka-date mo, saan mo siya dadalhin? Alam mo, para mabilis ang usapan yan. Maghanap muna tayo ng kasi. Bigyan mo muna siya ng tabi. It was at this moment that he knew. Pero bakit May binibigay. Alam niyo na kung sino. Sasabihin ko na guys, si Parang palayo yung castle. Parang malapit din yan. Ha? Kasi kanina mas malapit tayo eh. Stonehenge. yung pag-anga simula. Ba pre? Parang mas mahirap siya. Nauna sila. Oy pre! Oy! Okay lang? Bro, nauna sila. Nakawa ko. Ha? Malapit na. Konti na lang. 15 minutes, nandun na kami sa castle. Hindi ka natatakot dyan. Hindi. Parating din, ayan na siya. Good game. Oh, good. Sa amin, lagyan mo na ng mga ilaw yan. Tapos meron ng pancake dyan. Ay, pwede yata. Pwede dito. Ang ganda niya. Pwede. Wedding reception pa yan. Pwede. Oh, di ba? Wedding mo. Wag mo lang kami papalakarin, ha? Mag-meet tayo ng boat. Boat papunta dito kasi Next time, dyan na tayo magkampan. sa malapit, ha? Tara sa malapit. So, pumunta kami dito sa casa. Ang tagal ng nilakad namin. So, papakita na. Tatawain ko na siya. Rapunzel! Come runta! Dito yung reception. Ah, dito yung ceremony. Ganda, ganda, ganda. I like it. Chill muna kami dito siguro ng konti. Tapos babalik na rin kami ng Vienna.
Tingin nga. Dali na. That's all for today. See you next time. See you!